si Leonardo Lopez, partner. That's the second foul of Lopez dito sa ating laro. Dalawa na kaagad. Oo, partner. Meantime, Eligado working his way at the top of the key and making that one. Bucket boy looking for a teammate. Nakita si Grefaldeo. Ginulo ni Eligado. Right now, nasa mga taga-Matnog ang bola. Dire-diretso. And there you go, Jamir Eligado finishing with his right. Try na tumira ng Gles. Wala. Rebound, Ariston. Jasil working his way. Eligado at the top of the key. Matnog, but who knows? Baka yung inyong manok na Hirosin pa ang manalo sa larong ito. So, ganun din sa mga taga-Matnog. Kailangan huwag kayong kukurap dahil yun. Nauna na sa scoring dito sa second. Malakas yung kanyang tira, pero good attempt on the part of Hirosin. And ayun! Sa Bayo. Napilitang itira yon at malayo sa piling ang tira. Ayan na naman, it's Eligado! Again, sa Bayo. Wala. Easy bucket. Once again for Matnog, Eligado. Again, Grefaldeo, partner. Still misses, partner. Doon sa shot na yon. At ito naman, tumatakbo. Itong mga taga-Matnog talagang ito. Wala